Okay, so umaga kami nagising. Ngayon dito kami sa may Marcos Highway papunta ng Mount Kayab. So ito dahil merong na late, so kailangan namin antayin para sabay-sabay. So, time check, alas 4 pa lang ng madaling araw. So malapit na kami sa pupuntahan namin bundok, Mount Kayab and may Nova. So, ito malapit na kami, nandito na kami sa may rough road. So, sana walang aswang. So prepare na kami, so pray muna bago magsimula ng hike para safe ang lahat sa pag-akyat. So ito na nga, medyo late kami kasi mayroon kami kasamang late, pero mas mukhang late pa yata yung tour guide namin, ang tagal lumabas. Siyempre merong konting briefing galing sa local tourism nila, yan si ate. So ayan, picture muna bago simulan ang pagbanat ng buto. Okay, let's go! At syempre medyo liwanag na, so hindi na namin nagamit yung